Hello mga kamatinik! Welcome sa isa na namang math tutorial session dito sa Easy Math with Coach Mike. For today's lesson, magsasagot tayo ng age problem. But don't worry, walang bookingan ng edad dito. Okay? Rose is thrice as old as Jack. 8 years from now, Rose will be twice as old as Jack. Question: how old are Rose and Jack? Napaka-common ng ganyang problem sa algebra, sa mga math contest, at sa mga government exam tulad ng civil service at board exam. So, paano natin i-approach ang age problem? First of all, make sure na iintindihan nyo ang problem, lalo na yung words or terms na ginamit. Diyan sa sinasagutan natin, yung terms na thrice, ibig sabihin niyan ay 3 times. Yung twice naman, 2 times ibig sabihin nun. Okay? Another important thing to note ay yung timeline. Kailan nangyari yung facts? Sa past, present, o future ba? And then of course, yung pag-translate niyang facts into algebraic expression. Upon knowing these 3 notes, you are now pretty much ready to dive in para simulan mo na ang pag-solve niyan. Alright? Sa first sentence, Rose is thrice as old as Jack. Dalawang infos na agad ang nalaman natin dyan. Una, matanda si Rose kesa kay Jack. In fact, matanda siya ng 3 beses kesa kay Jack. Halimbawa, kung si Jack ay 5 years old, ilang taon si Rose? Tama, 15. Kung 10 years old naman si Jack, 30 years old na si Rose. Okay? Gets ang logic niyan? At ikalawa, nakadepende ang edad ni Rose kay Jack. Ibig sabihin, need muna nating malaman ang edad ni Jack bago natin ma-solve ang edad ni Rose. Okay? Next step, need natin ilagay sa timeline chart yung facts. So, Rose, Jack, tapos sulat natin present. Let's assign capital letter J para sa age ni Jack sa present. By the way, kahit anong letter pwede nyong gamitin to represent yung present age ni Jack. Okay? Therefore, 3J ang age ni Rose sa present. Tuloy natin. Sa second sentence, ang sabi, 8 years from now. Ilagay natin yung timeline. Again, kay Jack tayo mag-start. So, magiging J plus 8 ang edad ni Jack. Alright? Consequently, ang edad ni Rose ay madadagdagan din ng 8, syempre. Kaya, meron tayong 3J plus 8. Tuloy natin ang pagbasa. 8 years from now, Rose will be twice as old as Jack. Yan, na-interpret na natin into algebraic expression. Meron ba kayong napansin dyan? Yes, tama. Yung 3J plus 8 ay equal sa twice the sum of J and 8. Bakit? Kasi pareho silang nangyari sa same timeline. Kaya yan ang magiging equation natin. We now solve for J. Yung left side, wala na tayong isi-simplify dyan. So, copy lang natin. Yung sa right side naman, distribute natin ang 2 sa J at positive 8. Then, apply natin yung sameness and likeness rule. Ibig sabihin, magkakasama ang mga variables at magkakasama din naman on the other side of the equation ang mga constant. And remember,
Kapag nag-move o nag-change ng side sa equation, pati sign ay need din mag-change. Alright? Sa left side natin ilagay ang mga variable. And correspondingly, syempre, sa right side ang mga constant. Ang 3j ay variable, kaya dyan pa din siya sa left. Si positive 8 ay constant, kaya sa right side siya malilipat at magiging negative 8 na. Okay? Si 2j ay dapat sa kaliwa siya, so magiging negative 2j na. So now we have 3j minus 2j sa left side, which is equal sa 1j or simply j. Tapos sa right side naman, meron tayong 16 minus 8 na equal sa 8. J is equal to 8. Kaya ang present age ni Jack ay 8 years old. To compute for Rose's age, we have substitute the value of j, which is equal to 8. Kaya meron tayong 24. Let's check kung tama yung mga sagot natin. Dapat masatisfy nila yung statement ng problem. First sentence, 3 times ba ang edad ni Rose kaysa kay Jack? Yes, kasi 3 times 8 is 24. 8 years from now, ang edad ni Jack will be 16 at si Rose naman ay 32. Therefore, tama ang mga sagot natin na 8 years old si Jack at 24 naman si Rose. Okay? By the way, feel free to comment kung anong part sa pag-solve natin ang hindi clear para mabalikan ko kayo. Okay? Thanks! Iwan ko ito para may practicean kayo. I-comment yung sagot nyo, ha? Hanggang dito na lang ang lesson natin sa video tutorial na ito. Maraming salamat sa pag-attend sa class natin today, mga kamatinik. See you on the next video lesson. Bye! Take care! God bless! To God be all the glory.